Mix po natin yung uh, Atlas triple 14 and uh, Marka Bulaklak Ammonium Sulfate. At the same time nilagyan din po natin ng uh, Zinc Sulfate. Pagulang na sila at uh, lagpas na po sa tamang uh, panahon ng pag-abono. So, Ayan po mga sulibay, uh, minix po natin yung uh, Atlas triple 14 and uh, Marka Bulaklak Ammonium Sulfate. At the same time, nilagyan din po natin ng uh, Zinc Sulfate para doon po sa mga mahihina na bahagi ng ating palay. So, na-mix na po nila ito. At the same time, almost... Uh, 20 bags po ulit yung ating isasabog sa ating 4 hectares uh, rice. Sa lakuyan pong uh, ina-apply yung uh, fertilizer na hinalo nila o aming minix sa uh, mga suibay. No? Pero sa katindihan po ng init sa ngayon, sa mga nakaraang araw ay medyo maramot ang ulan. Kaya naman na uh, ngayon ay uh, tuyo ang ating bukid kaya pinaandaran muna natin o pina-daluyan muna natin ng tubig gamit ang water pump. So maghapon po itong pag-apply ng uh, fertilizer mga Sulibay. Sa dalawang uh, sako. Ay hindi po basta kakayanin, dadalawang tao lamang kaya maghapon po itong uh, isasaboy. At uh, kung inyo pong makikita bakit uh, ganito ang kulay ng ating uh, palay, ano yung dahon ay yellowish. Sapagkat lumagpas po tayo sa si schedule ng ating uh, pag-abono. Uh, mangyari po dahil nakitaan natin ng uh, mga damo na hindi kayang puksain ng nauna nating dalawang uri ng pamatay damo na ating ginamit tulad ng troncher ay may mga damo siyang iniwan at pinasundan natin ito ng uh, no mini one at mayroon din namang damo ulit na iniwan kaya gumamit tayo ng panibagong uh, herbicide ang uh, push herb. Ngunit mayroon din po namang hindi nadali itong uh, trigo-triguhan. Na uh, nadali din yung ilan pero mayroon pa rin iniwan So siguro taatiyagain na lang itong bunutin. Sapagkat uh, baldado na po yung ating palay na nilaw na sa spray ng herbicide. So sa ngayon ay nag-apply uh, na tayo ng abono sapagkat ah uh, uh, pahina na yung ating uh, palay pagulang na sila at nagpas uh, na po sa tamang uh, panahon ng pag-abono so sa may bahagi doon kung saan a apply ng abono yung ating uh, mga kasama may berding berde po doon uh, sapagkat yun ay nabababara ng tubig samantalang dito sa bahagi rito na nakikita nyo ang madilaw sapagkat ito ay pinuro po talaga namin uh, ng spray uh, herbicide kaya po nagkaganito Uh, sa ngayon ay na-apply na ng uh, o kasalukuyang sinasabugan ng fertilizer ay makaka-recover nito na po ito pagkaraan lamang ng tatlong araw hanggang isang linggo. ang uh, ina-apply po nating abono dito sa ngayon mga sulibay tulad ng aking uh, tinuran kang ina ay uh, Atlas Complete Fertilizer yung 14-14-14 and uh, ammonium sulfate uh, 0 24 and then hinaluan din po natin ng zinc sulfate upang higit na uh, maganda ang uh, recovery o pagtubo o paglago nitong ating palay. So ayan tuloy-tuloy po ang pag-aabo nila mga sulibay pero sa ngayon ay ganap ng uh, alas 11.44 saya uh, Pauwi na po muna natin yung ating dalawang tao na nag-abono upang sila ay makapananghalian, makapagpahinga ng bahagya kahit na isang oras bago ituloy itong ating pagpapasabog ng abono. Ayan mukhang uh, mainit yung nai-apply nating uh, herbicide talaga. oh Matindi yung uh, pagkapanilaw ng itong ating uh, palay. Pero sabi ko nga, 3 to 5 days ay uh, magiging berde na muli itong ating palay no sapagkat uh, ngayong araw na to ay uh, sinabugan nga natin itong uh, fertilizer so maigi na lang banda rito ay uh, hindi ganoong uh, maraming uh, trigo-triguhan kahit na ito ay uh, hindi pa sila malalaki ay uh, Ayos lamang sapagkat uh, sila ay uh, Makukuha natin sa fertilizer Ang problema po kasi kapag ito ay Dinumog o nadali Nang maraming damo So ito malinis po siya mga sulibay no? Walang wala Walang nakikitang uh, Mga Trigo-triguhan So okay po siya rito Ayan, Hindi katulad doon sa may bandang uh, norte sa bahagi roon tatlong linya na napakaraming uh, trigo-triguhan hindi po nadali hindi po nadali ng tatlong uring uh, pamatay damo na ating ginamit so sa so ngayon ito kaya nakikita niyo ang naninilaw ito mga kasulibay dahil uh, yun nga pinaligoan namin ito ng ano ng uh, herbicide sapagkat uh, marami talaga ang uh, damo, so nalinis naman po namatay yun, nalanta yung mga damo at uh, naiwan itong mga palay natin, kaya lang nanilaw sila dahil nga hindi natin nasunod yung schedule ng pag-aabono so babalikan po natin ito after 3 days so 5 days mga sulibay o gawin natin 5 uh, days to 1 week para makita natin yung improvement ng ating palay mag alas 5 na po ng hapon pero uh, hindi pa natatapos na uh, mag saboy ng uh, abono guro mga tatlong sako pa ang isasaboy ng ating mga kasama no dito po mga sulibay ay uh, tapos na maigi naman at uh, wala kong ganong nakikita o palatandaan ng tigotriguhan uh, sa may bahagi dito so ang depresya lang ay itong sabi ko nga manilawang palay dahil mismo sa init ng Uh, herbicide na ginamit natin ano ayan yung mga katabing palay natin ay berde ang kanilang mga palay bang, bangamat dito sa atin ay uh, manilaw dahil po sa uh, ilang araw din po talaga ang delay ng application natin dahil inantay natin na tumalab yung uh, herbicide na ginamit natin so eto ya naway maging mga tagumpay at maging maganda ang uh, kalalabasan nitong ating palay mga solibay at uh, harinawa hari nawa sa tulong sa gabay ng ating pumay kapal ay uh, tayo kasihan na magandang biyaya sa ating pananim na palay.